Inihahandog ng Philippine Air Force at ng himpilang ito ang programang gagabay tungo sa kapayapaan ng bawat mamamaya at pag-unlad ng buong pamayanan. Usapang Pangkapayapaan, Usapang Pangkaunlaran. Sa pangalan po ng aming Commanding General ng Philippine Air Force, Lieutenant General Allen T. Paredes, at sa pangalan po ng aming Commander dito sa ATDC, si Major General Pelayo Valenzuela, at kasama na rin po ang dati kong Wing Commander sa 355, si Brigadier General George Blanco. Mga kaibigan, ako po si Brigadier General Jerry Zamudio at magandang araw po sa lahat ng ating mga tagapagsubaybay. Mga kaibigan, bago po tayo magsimula, ay nais ko muna pong basahin itong statement of the National Task Force for the West Philippine Sea. Tungkol po ito sa Chinese Maritime Militia Vessels. Nandiyan pa rin po sa West Philippine Sea. At ito mga kaibigan ay statement galing po kay ASEC Omar Romero, ang spokesperson ng NTF-WPS noong April 13. The National Task Force for the West Philippine Sea denounces the continuous swarming in the West Philippine Sea by Chinese Coast Guard and maritime militia, which are claimed by Chinese authorities to be ordinary fishing vessels. The latest round of sovereignty patrols conducted by the Philippine government on April 11 observed an estimated 240 Chinese vessels lingering in the West Philippine Sea. The AFP Western Command reported the presence of Chinese maritime militia vessels in the territorial waters of the municipality of Kalayaan, province of Palawan, and the Philippine Exclusive Economic Zone. These 240 Chinese maritime militia vessels now dispersed at the Pagkakaisa Banks and Pag-asa Island are about 60 meters in length. A minimum estimate that each can catch 1 ton of fish amounts to a conservative total of 240,000 kilos of fish illegally taken from Philippine waters every single day that the mass Chinese fishing vessels remain in the West Philippine Sea. These acts fall under illegal, unreported, and unregulated fishing. During an earlier patrol by the Philippine Coast Guard, Chinese poachers were likewise observed collecting giant clams in the vicinity of the Pag-asa Islands. The poachers quickly departed when approached by the Philippine Coast Guard. This act is a blatant violation of Philippine fisheries and wildlife laws and the Convention on International Trade of Endangered Species of Wild Fauna and Flora. Also spotted during the sovereignty patrol were several People's Liberation Army naval or Navy vessels. Finally, the National Task Force for WPS views with serious alarm the recent reports that a civilian vessels carrying a local news crew conducting an interview of Filipino fishermen was followed and shadowed by a CCG vessels, an armed class missile warship, as it traveled from the vicinity of Ayungin Shoal to the coast of Palawan. The incident is now under investigation. The combined presence of planned warship, CCG, and CMM and the municipality of Kalayaan and Philippine EZ is prejudicial to the peace and security of the region. The continuous swarming of Chinese vessels poses a threat to the safety of navigation, safety of life at sea, and impedes the exclusive rights of Filipino to benefit from the marine wealth in the EEZ. The Philippine government reiterates its demand upon China to withdraw all its vessels from the municipality of Kalayaan in the Philippines, EEZ. In keeping with its role as a development partner, China should take the Philippine representation seriously and respect Philippine sovereignty.
rights and interests in consonance with the future strengthening of Philippine-China bilateral relations. Yan mga kaibigan, ang statement galing po kay Assistant Secretary Omar Romero, spokesperson ng National Task Force for the West Philippine Sea. Okay, yun yung ka Eric at saka Emil and Bong, yung siningit ko lang kasi importante na ito ay mapakinggan po ng ating mga kababayan. Yung interest po natin dyan sa West Philippine Sea. Kasi ang napapansin natin, kung tayo nakikipagkaibigan na itong mga Chinese na ito ay inaabuso tayo eh. So dapat tayo ay nagsasalita na rin tayo para maintindihan nila na ang ginagawa nila ay kabastusan sa isang bansa na sila ay kinikilalang kaibigan. So kung tayo ay nakikipagkaibigan sa kanila, dapat i-reciprocate din nila ng isang genuine na pakikipagkaibigan sa atin. Hindi yung lalong sinisira nila ang napakababa ng credibility ng itong bansa na ito. Naintindihan naman natin yan na marami ang kumbaga talagang tumutuligsa sa kanila kasi unang-una yung kanilang credibility magmula sa mga produktong kanilang inaangkat, di ba? Nakita na mga binili mong mga kutsilyo or kaya mga mga screwdriver, isang gamit mo lang, bungi na kaagad eh. So, yun yung klaseng credibility na i-inculcate nila sa mga karatig bansa kagaya natin Pilipinas na mataas ang pagrespeto sa kanila. Kaya sana ito ay tulungan tayo na itong communication na ito, information na ito, ay mai-convey natin ng maayos doon sa kanila para yung kanilang mismo mga mamayan ang kumontra sa ginagawa nitong tingin ko military organization ng China na ito ay nakakasira sa credibility nila as a country. Diba, Eric? So, yeah. Agree ako, General Samodio, sir. By the way, congratulations for a well-deserved donning of ranks and formal and official na pagkilala sa inyong pagsusumikap bilang officer of the armed forces, particularly ng Philippine Air Force. Agree po, sir. I think ang aking pagtingin dyan, personal, bilang former cadre ng Communist Party of the Philippines, ng NPA, ng NDF, at naging aktivista din, tama po ang inyong pagtingin. Hindi kaibigan ng pagtrato ng China sa atin. Hindi totoong pakikipagkaibigan ng kanyang interes. Kung hindi pananakot, pagbubuli, pananakot, at kawalan ng pagrespeto sa mga international na batas. That's number one. And because of that, overt, deliberate, and explicit violations ng mga international na batas, particularly ang UNCLOS, United Nations Conventions on the Laws of the Sea, which is an international governing convention and mga batas na pangdaigdigan na kinikilala ng lahat ng mga kasapi ng United Nations sa buong daigdig. I think the United Nations must intervene by making a very strong statement against China at sabihan siya na hindi pwede yung mga barbaridad, hindi kumikilala sa batas, bully at walang pagrespeto sa mga bansa sa kanyang neighboring area sa region natin sa Southeast Asia kung gano'n ang kanyang ginagawa. The United Nations General Samodio, sir, must be categorical in its terms to remind China that China is covered of UNCLOS. China cannot be above and beyond the international convention unless lumabas siya at umalis siya sa UN. China is a sitting and voting member sa UN Security Council. That is unbecoming for China as a representative to a powerful UN Security Council to bully militarily, politically, and even by virtue of diplomatic relations ang kanyang mga neighbors, especially ang ating bansa. And number three, I think yung tatlong diplomatic protests na ginawa ng Department of Foreign Affairs, ng DFA Secretary Locsin, at ni Pangulong Duterte, of course, alter ego niya si Secretary Locsin, I think it should be elevated now to United Nations. And we have to strengthen, General Jerry Samodio, sir, tama po kayo,
This is a very important issue. Palalakasin natin ang interregional cooperation sa Vietnam, sa Laos, sa Cambodia, sa Indonesia, sa Malaysia, sa Singapore, and other countries sa General Jerry Samodjo, sir, na nasa paligid ng Southeast Asia at mga member nations ng ASEAN upang ipakita that this is not tolerable. Sir Jerry, sa Indonesia, yung mga Chinese militia vessels, pinapalubog yan ng Indonesian Coast Guard at ng Indonesian Navy, Sir Jerry. I think in my recollection sa pagbabasa ko, hindi na bababa yan, Sir Jerry, sa 100 plus Chinese militia vessels ang pinalubog ng Indonesian Navy kapag sila ay nag-encroach sa territorial waters and boundary ng teritoryo ng Indonesia. I think dapat ang Estados Unidos, ang Amerika, kung tinatrato niya tayong kaibigan, paninindigan niya rin yung pagiging kaibigan natin. Ang masaklap nito, Colonel Samodjo, sir, ay hindi natin mapapalakas ang ating mga naval forces capability dahil nga ang China ay napakalakas ng kanyang military superiority over sa Pilipinas. Kaya binubuli niya tayo. Hindi tayo makamodernize at makapagpapalarga ng ating mga pagpapalakas ng Navy and Maritime Forces natin and capability, Sir Jerry, because every year we are bleeding 100 billion pesos para punduhan ang ating local communist insurgency war na hindi matapos-tapos sa loob ng 5 dekada mahigit. Pero tama yung punto mo, Sir Jerry, kahit man lang sa pagsasalita, pagpapahayag, pagpapakita ng galit, pagpapakita ng condemnation, the entire Filipino nation, the entire Filipino people, all sectors must unite with our government and rally behind our government. At ulitin ko, Sir Jerry, let this broadcast of Up Pilipinas be also the official stand ng ating mga kababayan na sobra na itong ginagawa ng China. Ang kanyang pangbubuli, ang kanyang pagsisinungaling, ang kanyang pagbabalasubas sa mga pangdaigdigang kasunduan at mga patakaran ay hindi dapat pinapalampas. Of course, we will be ready to fight them in case na lumala yan at ang pinakamalapit yan sa kopi nilang Palawan or i-occupy nila ang Kalayaan province natin. Tama, Kalayaan, municipality of Kalayaan natin. Sir Jerry, makikita mo yung Taiwan, winarningan niyang China, subukan niyang lumabas, bumalik muli sa airspace ng Taiwan at nakahanda ang anti-aircraft na mga equipment military ng Taiwan. Ang China is not promoting peace. It is promoting occupation similar to the period of colonization. Hindi na tinatanggap yan sa modernong panahon. Wala na tayo doon sa panahon ng kolonyalismo. Salamat po, Sir Jerry. Thank you very much, Ka Eric. Ito yung problema natin sa ganyang klase mga bansa na para bang nanibago na magkaroon sila ng power. Pero dapat mai-convey natin sa kanila continuously. Kasi tayo naman ay gusto natin itong ma-resolve ng peacefully itong problema nito sa West Philippine Sea. Kasi ang paniniwala ko naman, Ka Eric, wala naman sigurong bansa na papayag na although siya ay napaka makapangyarihan, pero ang tingin sa kanya ng mga karatig niyang mga bansa ay wala siyang saysay kasi hindi siya maayos na kaibigan. Kaya itong mga ganitong klase mga sentimento, dapat ikino-convey natin ito. Kasi anong magiging saysay na makapangyarihan ka militarily, meron kang economic power, di ba? Meron kang sinasabi natin yung kanilang komunistang sistema ay kung sabihin natin political power nila yan, kung political power nila. Yung kanilang cultural power na dyan na rin. Pero lahat na ito ay mawawalan ito ng saysay, Ka Eric. Kung hindi mo ito gagamitin ng maayos itong mga kapangyarihan na ito. Sana ma-realize na mga Chinese na ito, na dyan sa mainland, na ito yung pagkakataon na i-prove nila na sila ay tumatayong parang matandang kapatid natin dito sa reyon nito. Di ba, no? Kung ikaw ay matandang kapatid at ikaw ay tinitingala because of your economic power, because of your military power, di ba? Because of your cultural power, because of your technical, yung kanyang techno-scientific power, di ba, no? So sa tingin ko ay makukuha niya yung respeto ng Pilipinas na sa ngayon ay kuha na yung respeto ng Pilipino.
ng Pilipinas sa kanya. Ang kinakailangan lang is dapat mag-behave siya na isang matured na bansa na mayroong kapangyarihan. Hindi yung ang kapangyarihan niya, Ka Eric, ay ginagamit para abusuhin. Tama. Yung inaan ng ating mga karatig na mga bansa kagaya ng Pilipinas na siya ay kinukonsider siyang kaibigan. So sana itong mga bagay nito ay mapakinggan ng ating embassy ng China para ito ay ma-communicate nyo doon sa bansa ninyo na kayo ay ang sa inyo ng mga Pilipino, kayo mga bully kayo, no? Yeah. Kayo ay hindi kayo mapagkakatiwalaan kasi bakit? Nung una sabi nyo maglalagay lang kayo dyan ng mga shelter para sa mga isda ninyo. All of a sudden, biglang nagkaroon sila ng airstrip, nagkaroon sila ng sarili ng runway, di ba, no? So, ito yung mga bagay na dapat siguro ay baka pwede pa nilang ma-correct pa nila. Kasi alam natin na itong mga bagay nito ay ma-handle natin ng maayos. Kaya nga ito ay hinahandle ito ng ating foreign affairs diplomatically. Pero dapat dagdagan natin yung mga maanghang na mga salita para ito ay kumalat sa buong mundo para sila ay ma-humiliate, di ba? No? Mapahiya sa buong mundo na walang saysay ang inyong kapangyarihan, ang inyong control sa military, ang inyong economic power na yan kung hindi kayo magbibihib ng maayos. Tama ba yung Ka Eric? Agree, sir. And I think, sir, it should not only be the Philippine government that should speak out. It should not only be the government officials that should speak out. Tama po kayo, General Jerry Zamudio. The ordinary Filipinos, yung mga ordinaryong mamamayang Pilipino, mga mangingisda, mga kababayan natin na nabibiktima ng pangbubuli at mga pandahas na ito at mga pananakot na ginagawa ng China sa West Philippine Sea at sa ating exclusive economic zone area ay dapat manindigan at magsalita. And this is a venue for us, Sir Jerry. Tama kayo. We are not looking or waging for war, but we are always willing to defend our own territory, our own sovereignty, and our own dignity as a nation and as a people. Tama yan. And hindi tayo papayag dahil wala na tayo sa panahon ng kolonyalismo or pananakop. Matagal na. 500 years ago pa, tapos na ang kasaysayan ng kolonyalismo at pananakop sa buong daigdig. Number 2, Sir Jerry, General Jerry, if the Filipino people will not speak up, hindi ito mararamdaman ng China. Akala niya, ang ating gobyerno lang ang kanyang kinakaya-kaya. Kaya kami, ang pagtingin namin, Sir Jerry, responsibilidad dito ng United Nations Security Council at responsibilidad dito ng United Nations Special Body on the Enforcement of UNCLOS or the UN Convention for the Laws on the Sea. Kailangan nito, Sir Jerry, ay tuloy-tuloy tayong mag-advocate nito. Tama po. If we call the attention of China for violating our sovereign and territorial rights and for insulting and abusing our dignity as a nation, it does not mean that we are going to war against them. But we are sending a message to them that we will not allow them na apak-apakan nila tayo at abusuhin nila ang mga patrimonya at mga resources which rightfully belong to our people. It should be a clear message. And sa tingin ko, tama itong ginagawa mo ngayong hapon na ito ng Biyernes, General Jerry Zamudio, that this is going to be a message coming from ordinary people na matagal nang tinatakot, inaabuso, dinadahas, at pinagsasamantalahan ng superiority ng China sa military. Palalabasin niyang Chinese fishing vessels sa mga ito, Sir Jerry, yun pala, mga Chinese Coast Guard, Chinese militia, at mga military vessels ito equipped with military equipment. Hindi tama ito. And hindi pwedeng tahimik ang United Nations dito. And I think ang regional alliance natin sa ASEAN at sa Southeast Asia must also make a stand about this. China is not promoting peace. It is promoting discord. It is promoting disrespect. It is promoting regional instability or instability rather than promoting regional cooperation. At tama ang inyong observation, as a bigger nation with bigger resources on economic and political power and military capability, China should not act as a bully. Hindi yan tama. At ang bagay na mali ay dapat i-call out. It should be done. Tama itong ginagawa natin sa Up Pilipinas. Thank you very much, Ka Eric. Pasensya na ho kung napunta tayo sa West Philippine Sea kasi ito hong binasa ko kanina ay ipinadala po sa akin ni Major General
Samuel Gutico. At sabi ko kay sir, sige sir, at ito po ay babasahin ko sa aking programa ngayong araw nga na ito ng Friday. At siguro from time to time ay mag-venture din tayo ng discussion about West Philippine Sea kasi hindi ho tayo papayag na inaalipusta na tayo tapos tayo po ay hindi nagsasalita. Yung masabi natin, yung posisyon natin at ito ay continuous at ito ay isi-share ng buong Pilipino, di ba no? Kakalat yan sa buong mundo gamit ang ating mga OFW para ipahiya natin itong mga bansang kagaya nitong China na ang kanilang na hindi nila kayang hawakan na maayos yung kapangyarihang ibinibigay sa kanila ngayon. Naisip mo ba, na-realize ba natin ito na parang ignorante kasi na maghawak ng kapangyarihan eh. Parang first time na nagkaroon ka ng ganyang kalaking kapangyarihan, ngayon ay hindi nila alam kung paano gagamitin. So parang ginagamit na para instead na mag-promote ng peace, kasi di ba ang kapangyarihan dapat ginagamit yan ka, Eric, sa pagpo-promote ng peace. Correct. Stability. Pero sa hindi. Ang pinopromote nila ay that will destabilize the peace and stability. Di ba, no? So mali ang kanilang kanilang paniniwala talaga, yung kanilang pananaw. Kaya dapat i-correct natin ito kasi itong mga nag-i-instigate na ito ay ito yung mga komunistang pag-iisip na kagaya nitong mga New People's Army, Communist Party of the Philippines dito sa ating bansa. Kaya nga, ngayon ko lang na-realize ka, Eric, kung wala siguro ang CPP-NPA na ito, siguro tayo ay kasing lakas na ng Singapore yung ating armed forces. Ano? Siguro yung mga Chinese na yan ay hindi yan makakapag-forma-forma dyan sa area natin kasi hindi na tayo, meron tayong sapat na kakayahan. Sila, i-drive away natin sila. Takutin natin sila. Ngayon, ang nangyayari kasi ngayon ay nagagawa nila because nakikita nila yung kakayahan natin. Di ba? No? At yung kakayahan na ito ay produkto ito ng 52 years na pagsasamantala ng Communist Party of the Philippines at ng New People's Army ka, Eric. Agree. At ang issue na ito ngayon sa West Philippine Sea, ginagamit din ito, sir, ng CPP, NPA, NDF, lalo ng mga operatiba nila sa Congress, yung kanilang party list, at mga above-ground operators and conspirators nila upang atakihin ng gobyerno, sir. At palalabasin na parang walang ginagawa ang ating pamahalaan dahil kumo medyo hindi ganon ka-vocal at publicly open ang pagpapahayag ni Pangulong Duterte. Pero nakikita natin sino ba si Secretary Locsin. Alter ego siya ng presidente. He is acting in behalf of the president. And he is the Foreign Affairs Secretary. And si Pangulong Duterte, hindi niya pinigilan si Secretary Locsin na magsagawa ng diplomatic protest 3 times in a row against this encroachment. Ang CPP, NPA, NDF, sir, sabi nila, tuta si Pangulong Duterte ng China, which is very unfair. The president is not just publicly vocal, but ang government officials under the president like DFA, West Philippine Sea Task Force, hindi naman niya pinipigilan na magpahayag ang armed forces, ang ating mga security sector officers, sila Secretary Lorenzana. Hindi niya pinipigilan. It means the president is giving the go signal both for the government officials and our people to stand up. Hindi lang, mali naman yung palaganapin, sir, at unfair yun, at distorted na pagtingin yung pagpapalaganap ng CPP, NPA, NDF at ng kanilang mga kasabwat na grupo, pati si Carpio, itong former retired Supreme Court Justice, pati sila Del Rosario at ang grupo nila, upang ang kanilang banatan si Pangulong Duterte. No, dapat nagsulat sila to help the government as third-party advocates. Doon sila nagsulat sa UN. Bakit si Pangulong Duterte bang kalaban natin dito? Ang gobyerno ba dapat ang sisihin dito? Hindi Dapat kung magaling sila, mga abogado sila, they are trained experts in law, they should have written, manifested, and made representation at the international body supporting the government rather than criticizing the government. Itong si Carpio, sir, mukhang napupundi na rin kami makinig dito sa kanya. Siya lang ang magaling. Pero ang kanyang binabanatan, ang ating Pangulo, ang ating gobyerno. Kung magaling pala siya sa batas, itong mga grupo nila, dapat ang kinukulit nila at ang kanilang pinupuntahan at binubuliglig ang UN. Kasi ang UN tahimik ko. Ang China is a voting regular member ng UN Security Council.
This is a regional, multi-regional destabilizing efforts explicitly and overtly being conducted by China. And yet the UN is silent. So dapat, ang ginawa ng mga ito nagmamarunong na mga kritiko ng gobyerno kasama ng CPP and PNDF, sumulat kayo sa UN. Kasi ang gobyerno nagpalabas na ng diplomatic protest. Yun lang po ang punto ko, sir. Ginagamit nila itong issue na ito upang palabasin na mahina at walang paninindigan ng gobyerno natin. Ang mga kababayan natin na nakikinig sa Up Pilipinas, hindi po tama yan. The President is not vocal, but it does not mean that the President and his government does not or do not do actions protecting our sovereignty and integrity and dignity as a nation. That is not. Thank you very much, Ka Eric. Bong, David? Yes, thank you, General. Yan ho, nanonood tayo at nakikinig sa mga balita, ano. At nakakatawa nga, hindi lamang ho West Philippine Sea ang gustong ipenetrate ng China, maging ho yung mga higanting network sa Pilipinas, ano. At nakakatawa ho doon ay ginagamit pa itong West Philippine Sea laban sa gobyerno. Kung ang West Philippine Sea ay bully sa atin pong bansa, ito namang mga bully na media ng ating pong gobyerno ay ginagamit ito, no? Pero nakakatawa na makikita mo na meron ho silang mga ikinakasang mga programa sa kanilang mga network, no, na nandoon ho yung China, yung Chinese TV na pwede silang magbigay ng kung anumang mga propaganda sa kanila ho mga programa. So yun ho ang nakita ho natin na tudong tinutukan ito ng mga netizen ho natin na ang critics ho dito kaliwat kanan ho ang sinasabi nga na mga traidor sila dahil bakit nila bibigyan itoong Chinese TV na ito na magkaroon ng sariling show o programa sa kanila hong himpilan. Sinasabi nga ang China raw hinabol yung kanilang sasakyan pandagat na sakay-sakay yung kanilang reporter, no? Pero ang nangyari nagkakaroon pa ng Chinese program sa kanilahong TV network. But yun, yan lamang ho yung mga propaganda na ginagamit ho ng ilan ho sa mga kumakalaban ho sa gobyerno para siraan yung gobyerno. Pero ang totoo dyan sila ho yung mayroong ugnayan direktamente doon sa mga nambubuli rin sa gobyerno, no? Na minsan ay hindi natin nagugustuhan dahil nga ho ay kumuba ay kaibigang bansa, kumuba ay naging mabuti ang ating pong gobyerno sa kanila, ay tuloy-tuloy tayo nga parang ikangay ginagawang bata na inaagawan ng lollipop. Pero dyan ho, General Jerry, ay nagpahayag naman po ng suporta, no? Ang kalyadong bansa, ito nga ho yung US o yung Amerika. Meron ho tayong video kung inyo pong pamarapatin, pwede ba nating ipalabas, General Jerry? Ilang minutes ba yan, ano, Bong? 1 minute po. Sige, kung 1 minute lang. Okay. Okay, so ito siguro pakinggan lang po natin yung naging pahayag ho ng Amerika na sakali man ho napaputukan or lusubin or anuin ng China yung atin pong mga barko or plano ng Amerika ng Pilipinas ay makikialam ang US. Ito po, panoorin po ninyo. Spoke to this just a couple days ago. He said on March 28th. Mahina, Bong. Walang sounds. Mahina ba? But anyway, ito naman ay napanood ito, nag-circulate na ito, no, yung support ng Estados Unidos. And Okay. yan naman ay understandably na yan ang magiging posisyon talaga ng US kasi unang-una mayroon tayong common interest . Ang interest natin ay yung ating exclusive economic zone, yung protection ng ating lugar. Ang interest naman ng Amerika, ng Japan, at saka Australia ay yung freedom of navigation. Kasi isipin mo nga naman kung yung lugar na yan ay makukuha ng China at lahat ng dadaan dyan ay kukuha ng permiso sa kanila.
sabihin natin na may tinatawag na international na batas tungkol sa pagdaan. But pagdating ng panahon, pag kontrolado nila yan, ay ang laking epekto niyan sa ekonomiya ng ating bansa. At diyan nagkakaroon ng common interest ngayon ang mga bansa. Kaya nga, itong pinapakipaglaban ng Pilipinas ay importante ito na ito ay nabiverbalize kasi ito ay may common na interest sa mga karatig po nating bansa. Hindi lamang po sa Asia, kundi sa buong mundo. Kaya yan po yun. Tama, sir. Sir Jerry, Yes, two minutes rejoinder lang, Sir Jerry, please. Sige. Yes, sir. Sir, kasi sir, ang area ng West Philippine Sea or ang tinatawag na South China Sea accounts for around 34% of world trade route. 94% ng world trade route nagaganap sa area na yan, Sir Jerry. Kaya nakikita natin na yun ang pagkagahaman ng China na kontrolin ang economic activity and market flow sa area na yan, gumagamit siya ng military superiority, pananakot, at intimidation to the point of violating international conventions which are governing sa ilalim ng Relations of Nations sa UN. Number one. Number two, sir, na punto ko, kailangan nating emphasize that the free flow of market route and economic route in the area, hindi pwedeng hari-harian ng China yan o ng isamang bansa, kahit kanino pa. Because ang lugar na yan is a common interest area in the region, ang tinatawag na Asia-Pacific region. So tama yan, sir, 34% of world trade ang gustong kontrolin ng China ang ruta upang siya ang mangibabaw. At ang pinaka-target niya naman talaga, sir, sa parangkahan na istorya o napag-uusap, hindi naman Pilipinas talaga, sir. Ang talagang target niya dyan ang Estados Unidos. Pero dahil tayo ang malapit na alay ng Estados Unidos, tayo ang kanyang ginagamit na proxy bully target. But that is not correct. But we will not allow that, sir. Hindi niya pwedeng ipagpatuloy niyan na hindi tayo magsasalita at maninindigan bilang mamamayan at bilang isang bansa. Thank you, Sir Jerry. Thank you ka, Eric. Bago kay Ernie Alcansari, basahin ko lang po itong pinag-prepare na material ni Maridel Pilio. Alam niyo ba na ang Department of Agrarian Reform ay namamahagi po ng mga agricultural lands para po sa ating mga magsasaka? Sa ilalim po ng batas na RA 6657 or Comprehensive Agrarian Reform Law, ang ating mga landless farmer at farm worker ay makatanggap ng mataas na konsiderasyon upang itaguyod ang social justice or hustisyang panlipunan at kaunlaran at industrialization sa bawat pamayanan. At dahil sa naturang batas, ang DAR ay namahagi po ng 134.6 na hektare ng agricultural lands sa nasa 159 na magasakang benepisyaryo ng Northern Negros noong una at ikalawang linggo ng Abril. Ang naturang agrarian reform beneficiaries ay nagmula sa bayan ng Toboso, Morsia at Escalante City. Ang nasabing programa ay malaking tulong para sa ating mga magsasaka upang mapabuti din nila ang kanilang pamumuhay at sila'y makatulong din sa pagbangon ng ekonomiya ng ating bansa. Sa tulong ng DAR at ng ating gobyerno, wala nang magsasaka ang maghihirap. Ang karagdagang impormasyon kung nais po ninyo pong mag-apply bilang agrarian reform beneficiary, maaari po kayong tumungo sa opisina or website ng Department of Agrarian Reform para sa mga susunod pa na mga informasyon tungo sa kaunlaran. Palaging tumutok lamang sa Up Pilipinas at palaging tandaan na ang may alam ay patungo sa kaunlaran. Yan po mga kaibigan ang sinulat ni Maridel Pilio ng Civil Military Operations Group ng Philippine Air Force. So yan lang ka Eric, siningit ko lang kasi gusto ko lang ipakita sa mga magandang balita yan, sir. Good news yun, good news. And the area, sir, narinig ko Tubuso, Calatrava, Escalante, Morsia. Mga red area yan sa Negros, tama, sir. Very good, very good. Gusto ko lang na iparinig ito sa mga tagapagsubaybay natin na yung
whole of nation approach at saka good governance ng NTF-ELCAC ay totoong nangyayari yan. At ito part ito ng NTF-ELCAC na programa. Marami pa ako dito. Kailang isa-isayin lang natin to ka Eric para maintindihan at malaman ng ating mga kabayan na ang sinasabi natin ay pwede mong hanapin yan sa paligid natin sapagkat yan ay nangyayari. Oo. Sa ngayon ay meron tayong ganitong laking problema dahil sa Communist Party of the Philippines, New People's Army. Naiisip ba natin kung wala yung CPP, NPA, NDF, ano kayang Pilipinas ka Eric? Ano? At wala yung... Napakalaki, sir, ng pagbabago because in the late 60s to the mid or early 70s, we are considered as the rising tiger of Asia. In fact, our economy was bigger than the economy of Malaysia, Indonesia, Singapore, and Vietnam. And we are second to Japan. At least in the last 5 years of that glory years, napakalinaw po, sir, ang exchange rate natin noon. On the dollar international standard rate of exchange, 1:2. Isang dolyar, 2 piso lang equivalent niya. We were not depreciated as in our money market, and we are developed more than the Indonesia, Malaysia, and Vietnam in capability in terms of security and military capability sa panahon na yon. Pero naunahan po tayo leaps and bounds ng mga bansang karatig at neighbors natin na malayo ang kanilang agwat in terms of our advantage to them, economic, political, and cultural, dahil nagkaroon tayo ng malala at tuloy-tuloy na problema on internal security. Ito nga yung binabanggit ni General Jerry Samodjo, yung 5 decades old continuing pervasive problem on CPP, NPA, NDF. At ang estimate, Sir Jerry, for the last 15 years, we are bleeding with 100 billion pesos minimum cost of our internal security operations para lamang tugunan ang mga karahasan, pangwawasak, mga pag-iral at patuloy na terorismo na ipinapasabog ng CPP, NPA, NDF. At we are losing, on the other hand, Sir Jerry, more than 20 billion pesos annual investment opportunity because of security threat ng panununog, destructive arson, pangbobomba. And thirdly, we are now ranked number 7, Sir Jerry, in the entire Global Terrorism Index. Sinong investor at mga iba pang bansa ang magtitiwala sa Pilipinas na tayo ay may kasiguruhan, may kapayapaan? Number 7 nga tayo sa Index of Terrorism. At ang leading factor, hindi Abu Sayyaf, hindi BIFF, kung hindi CPP, NPA, NDF. So sa tanong ni General Jerry Samod, where are we kung hindi o natapos natin ang CPP, NPA, NDF na problema in the early 70s nang ito'y sumulpot? Ay napakalayo na natin, siguro doble sa kapabilidad ng Indonesia at Malaysia. Pero look at Indonesia and Malaysia right now, Sir Jerry. Both air assets capability, maritime and naval assets capability, and even in the land warfare capability, hindi sila kayang ibuli-buli ng China. Sabi ko nga kanina, Indonesian Navy alone sa ilalim ni Presidente Widodo, pag pumasok ang mga Chinese vessels, Coast Guard, militia, or fishing vessels, hindi na inuhuli ng Indonesia yan, Sir Jerry. Pinapalubog nila yan. 127 Chinese vessels ang pinalubog ng Indonesia in the last 10 years. So sa tanong mo, Sir General Jerry Samodjo, sir, we lost a lot of opportunity, capability, and development variables because of the lingering and pervasive problem on local communist terrorism and insurgency in our country. That is the reason that we should end this primary obstacle factor that hinders our full growth development economically, politically, and socio-culturally. Thank you, Sir Jet. Thank you very much. Rejoinder sa mga kasama natin. Okay. Kung ako ang tingin ko talaga ay kung wala tayong problema sa CPP at saka dito sa New People's Army, kasama itong mga organization ito, napakalakas sana ng ating armed forces. Sana yung ginamit natin na pondo para sa insurgency, di ba, no, na bilyones, ilang pera na yon na nagamit natin, pati ating ekonomiya na apektuhan tayo, di ba?
yung ating yung pagiging dynamic na ng ating bansa ay kay whether we accept it or not ay talagang naapektuhan. Isipin na lang natin kung wala talaga yun. Ano? Siguro sa ngayon ay nakikita kung gaano ka-powerful yung ating military. Because normal yan sa isang military organization at saka sa isang bansa, sa isang leader, na kung ikaw papasok ka sa isang gulo, dapat ikaw ay handa ka. At Opo. hindi ka handa, dapat gamitin mo lahat ng diplomatic na mga solusyon. Kasi Yes. alam ka naman na makikipaglaban ka at itataya mo yung interest ng bansa mo, tapos alam mo na ikaw ay matatalo din lang. Di ba, no? So ito yung sinasabi natin, bakit yung mga karatig nating bansa kaya nilang palabugin itong mga ganitong klaseng mga pumapasok sa loob nila. Because militarily, they have all the capability. Yeah. Sila ay mayroong kapabilidad. At ito dahilan sa ang bansa nila ay nagkakaisa, wala silang Communist Party of the Philippines, wala silang New People's Army. Because once na nagkaroon ng problema, tuloy-tuloy na yan. Tuloy-tuloy na yan. At kapag nagtuloy-tuloy yan, hindi mo na kayang pigilan yan. At kung tayo ay hindi tayo handa sa ganong klaseng sitwasyon, wag muna tayong pumasok. Dapat tayo magpalakas muna. At yan ang ginagawa ng ating armed forces ngayon kung bakit minomodernize natin yung Philippine Air Force. Yes. Minomodernize natin yung Philippine Navy. Kasi pag dumating sa punto na kinakailangan natin ang gamitin yan, at least meron tayong gamit na pwede nating protektahan yung ating bansa. Ako yung personal stand ko yan, kay Rick, Yes, hindi sir. ng military. Ako, Yeah. stand ko yan as citizen ng ating bansa, ka Eric. Agree, sir. And sir, before the rejoinder of Sir Bong David, Sir Emil, and ka Ernie Alcansare, sir, yan ang lesson ng Israel. Ang Israel, naging bansa lang yan, sir, officially 1948. Pero ang unang pinalakas kagad ng Israel ang kanilang military capability. Because talagang pinalakas nila ito dahil nga sa paligid ng Israel mismo, sir. Ang bansang Israel is smaller than Mindanao Island. Ang lahat yan halos kalaban ng Israel, sir. Lahat halos sa paligid niya. Pero hindi nila kayang sakupin ng Israel because militarily, economically, superior ang Israel, including intelligence and security advancement. So malinaw yung advanced position na binabanggit ni Sir Jerry Samonte. Na-attain natin yan at ma-attain natin yan kung ang ating economic resources and capability, hindi po tayo napipiga ng internal security problem on communist terrorism kung saan nawawalan tayo ng pondo more than 100 billion pesos every year in the last 15 years. So imagine ilang barkong pangdigma, ilang pagpapalakas ng air assets, naval and maritime capability, ilang sundalo ang marirecruit natin upang ipakita sa China that they cannot do yung mga ginagawa nilang pangbubuli, pananakot at iba pang mga atrocities against our nation dahil may kapabilidad tayong gawin ang pagdepensa sa ating bayan. Not because we want to go to war, but we want to preserve the peace and stability of our country, Sir Jerry. You are correct. One of the obstacle na dapat nating mapigilan na at malutas at maiwala na itong pag-iral ng CPP, NPA, NDF that cost us not only 100 billions of pesos in our taxpayers' money, in our public funds, but also opportunity to grow through investment partnership and opportunity to grow dahil wala tayong seguridad, kapayapaan, at ang development hindi masustain dahil winawasak at sinisira ng grupong ito ng CPP, NPA, NDF kasama ng kanilang mga protector, conspirators, collaborators, and promoters. Salamat, sir. Ka Eric, Emil, nakita ko was raising his right hand, ready. Siguro, babanggitin ko lang isang anggulo lang, no? Isang anggulo lang, general, ang gusto ko lang i-focus yung sa Blue Diamonds. Nung dekadang 70s and 80s ay talaga namang tinitingala yung mga Blue Diamonds at ang ating Philippine Air Force na talagang sa rehiyon o kahit sa buong mundo ay talagang isa ito sa pinakamalakas na Air Force ng isang bansa. At nandun ang ating Blue Diamond. Pero ngayon, yung mga Blue Diamond naka-display na lang at ang tagal, hindi lang itong bagong lately lang, ay natupad din yung AFP modernization natin.
siguro ito rin ang isang sinyales na talagang kung hindi naman tayo, kung wala naman hindi naman ang hina ang ating puwersa, ay hindi ganito na binubuli-buli tayo ng China. Back to you, General. Tama yun. Naalala ko tuloy ka, Eric, Ernie, at saka Bong and Emil, yung kwento ng isang piloto ng Blue Diamond. Naging general siya. Hindi ko nababanggitin yung pangalan niya kasi wala akong permiso galing sa kanya. Noong panahon daw na napakalakas ng ating Air Force, no, ay hindi makaporma na maglagay ng mga structure dyan yung mga Chinese kasi lalagay pa lang, bubumbahin lang yan, hindi nakakapagpiyok yung mga Chinese na ito na doon na mismo sa area na kung saan nangyayari ito. And pangalawa, nandoon kasi yung Estados Unidos nasa Subic lang at saka sa Clark. So nang ginawa ng miyembro ng New People's Army, pinahina tayo, pinaalis yung Estados Unidos sa Pilipinas na ito ang nagbibigay ng kahit ano ay semblance of power, military power sa ating bansa. Kasi hindi makapiyok kahit na meron kang pasabugin dyan siguro na mga illegal na structure ay hindi sila magpipiyok. Pero ngayon, hindi na. Nangyari ngayon tayong kinukontrol na pumunta doon sa mga lugar nila sa mga lugar natin. So, yan ang the saddest part of yung kwento ng ating pag-exploit sa atin ng Communist Party of the Philippines, New People's Army. At ito ay dapat patuloy natin itong ibulgar para sa ganon ay maintindihan ng ating mga kabayan na kung lalaban tayo, dapat hindi itak ang laban natin. Alam naman natin na ang nandiyan dyan sa katabing bahay natin ay mayroong Armalite, di ba? No? May mga security guard na ang tatas ng kalibre ng baril tapos bigla kang susugod. Ano ka? Nagpapakamatay ka? Nag-suicide ka? Kung ikaw ay matalino ka, hindi mo yung gagawin. Ang gagawin mo ngayon, gamitin mo yung ibang kapangyarihan. Ano yung kapangyarihan nun? Yung diplomatic power, yung diplomacy. At may tayong international community na pwede nating hingin yung kanilang suporta para i-gang up natin yung bansa na nagbubuli sa atin, ka Eric. Agree. Tama po yan, General Jerry. Agree po ako doon, General Jerry Samodios. Agree ako doon. Agree ka rin? Talagang si Yes po, basta makalusot yung kanyang tanong, agree yan. Ayos kay Kearney. Kaya natin yan. Okay, bago tayo magpaalam ay Yes, lahat. Diba? isa pang material natin. Ito, sandali lang muna. Mga kaibigan, alam niyo ba na ang Department of Labor and Employment ay mayroon pong tinatawag na programa para sa mga kabataan? Ito ay ang Dulles Youth Employment Bridging Program na kung tawagin ay Special Program for Employment of Students. Ang naturang programa ay nagalayong magbigay ng temporaryong trabaho sa mga kabataan na bibilang sa mga mahihirap na pamilya, ngunit karapat-dapat na estudyante. Kabilang din dito ay ang mga out-of-school youth at mga kabataang dependents na mga displaced workers na tumigil sa pag-aaral dahil nga sa problemang pinansyal. Sa magitan ng programang ito ay mabibigyan ng temporaryong trabaho ang isang estudyante upang masuportahan niya ang kanyang pag-aaral gamit ang sahod at financial benefits na makukuha nito sa kanyang magiging trabaho. Itong programang ito, mga kaibigan, ay saktong-sakto para sa mga kabataang desidido talaga na makapagtapos sa pag-aaral sa kabila ng kahirapan. Ito ay panawagan sa mga kabataan kung ikaw ay hirap o tumigil sa pag-aaral dahil sa problemang pinansyal, sagot ka ng ating gobyerno, sagot ka ng DOLE. Sa kabilang daw, mga kaibigan, ang Department of Trade and Industry ay mayroon na ding itinatag na programa na kung tawagin ay Livelihood Seeding Program, Negosyo Serbisyo sa Barangay. Ang programang ito ay naglalayong magbigay kaalaman sa mga opisyalis ng barangay tungkol sa mga serbisyong inaalok
ng DTI sa magitan ng mga negosyong centers, sa magitan din ng programang ito, ang mga micro, small, and medium enterprises na nag-ooperate sa mga barangay. Kabilang na din dito ang mga lokal na Communist Armed Conflict Area, yung mga tatawag na JIDA, IP communities and refugees or stainless person o mas kilala bilang persons of concern na lubos na naapektuhan ng mga bagyot sakuna at ng pandemyang ito ay nabibigyan ng priority assistance. At ang programa ding ito ay nagbibigay ng individual package of livelihood na nagkakahalaga ng 5,000 hanggang 8,000 para sa mga kwalipikadong individuals. Sa nasabing programa, sila ay yung mga MSMEs operators and owners na lubos na naapektuhan ng pandemyang ito. Ang naturang livelihood kits ay nagsisilbing tulong sa kanila upang muli nilang maitayo ang nasimulan nilang negosyo at para makabawi. Sa karagdagang impormasyon o kung nais po ninyong mag-apply sa Livelihood Sharing Program, Negosyo Serbisyo sa Barangay, maaari kayong tumungo sa opisina o website ng Department of Trade and Industry. Para sa mga susunod pa na mga impormasyon tungkol sa kaunlaran, palaging tumutok po sa Up Pilipinas at palaging tandaan, ang may alam ay patungo sa kaunlaran. Yan mga kaibigan ay sinulat ni Maridel Pilio ng Civil Military Operations Group ng Philippine Air Force. Bueno mga kaibigan, Eric, Bong, and Emil, and Ernie, parang kapos na tayo ng oras eh. Pero bago tayo magtapos ka Eric, yung binabanggit mo na NDF Day anniversary, baka pwedeng mabigyan mo kami ng background dito? Very briefly, sir, kasi alam ko may episode ka pa next week. Ang National Democratic Front or NDF, magkakaroon sila, sir, ng kanilang anibersaryo on April 24. Kasi naitatag ito noong April 24, 1973. Ang NDF po, sir, ay siya ang nagko-consolidate, nag-o-organize, at pumapayong sa lahat ng mga sectoral underground mass organization or ugmo na nagsusulong ng armadong paglaban upang papagsakin ng gobyerno natin. So the NDF is the consolidator for armed struggle or armed component terrorism ng CPP-NPA upang ang mga sektor ng magsasaka, manggagawa, kabataan, estudyante at iba pa ay magkaroon ng partisipasyon at suporta para sa armadong pagkilos. So the NDF, sir, is equally guilty sa nangyayaring pagwasak at pagsira at pagpapalaganap ng terorismo at karahasan at madugong mga paglaban sa gobyerno at pagpatay sa mamamayan na ginagawa ng CPP at ng NPA. Kaya nga CPP, NPA, NDF. But on that note, sir, bago ko siya palawakin ng talakayan natin, and I request sincerely to Brigadier General Jerry Samodio na makahanap tayo ng isang episode portion sa next week episode mo, Sir Jerry, sa Up Pilipinas. Gusto ko lang pong ipaabot bilang panghuling pananalita sa ating talakayan ngayong hapon. Very interesting at maganda yung mga breaker news nyo, sir. Na-appreciate ko yung ganon. 2 to 3 items pero nagpapakita ng konkreto, tangible at buhay na whole of government efforts and nationwide na approach na ini-involve ang mamamayan at gobyerno sa kanyang serbisyo at mga programa upang tugunan ang kakulangan sa oportunidad at kabuhayan ng mamamayan lalo na sa panahon ng pandemya. Appreciated namin, sir, ang iyong news break segment ngayong araw na ito. Panghuli lang, sir, kay Sir Bong David, kay General Jerry, kay Sir Ernie Alcansari at kay Sir Emil Carion. We have received an information, sir, na 2 days ago, I think that was Wednesday or Tuesday, nagkaroon po ng mass surrender ng mga members ng NDF or mga underground mass organization sa hanay ng mga katutubong dumagat sa isang barangay na malaki sa Antipolo, Rizal. At ito, sir, umaabot na mga 82 surrenderers. Ang data na nakuha ko, sir, 30 sa kanila ay mga miyembro ng milisyang bayan or local NPA.
na itinayo sa baryo at mga karatig lugar sa Antipolo. Imagine Antipolo, sir, is only 15 minutes away from Araneta Center. Nandyan pala ang platoon ng NPA nagtatayo ng milisyang bayan. And then mga 30 din, sir, ang mga membro ng UGMO or NDF Underground Organization sa hanay ng katutubo at magsasaka. At ang iba, sir, mga membro ng partido or ng Communist Party. They voluntarily surrendered, led by the barangay captain, sir, sa 80 Infantry Battalion, 80 IP, in Rizal. I think Baras Rizal ito, sir. At nagpapakita ito, sir, ng malakas na ugnayan at mensahe ng ating program ng Up Pilipinas na mayroon silang oportunidad at pagkakataon to trust and have the confidence with the government na matulungan sila, sir, na makapamuhay na wala na ang NPA sa kanilang lugar at wala nang madugo at marahas na mga pananakot at mga activities. Ang lugar na ito, sir, dito napatay si Pat Romano. Si Pat Romano was the ROC, Regional Operational Command of the NPA in Southern Tagalog sa Antipolo. So, sir, i-discuss natin next week, sir. But ang 82 surrenderers na ito, sir, mga miyembro ito ng NDF, ang iba Communist Party, ang iba local NPA na tinatawag na Milisyang Bayan. Joint effort ito, sir, or multiple efforts ng AFP, ng PNP at ng local government at ng Regional Task Force to end local communist armed conflict in Region 4A. Congratulations to this effort, sir. Ito ang epekto na ng Up Pilipinas because of the right information na iintindihan ng mga dumagat, mga katutubo at mga magsasaka sa area ng Rizal ang ganitong program ng government na ang gobyerno ay hindi mamamatay tao, ang gobyerno ay kumakalinga ng kanyang mamamayan. Basta magtiwala at sumuporta sila, magbalik sila sa pagbubuo ng kanilang komunidad. Maraming salamat po, General Jerry Sabon. Eric, pahabol na lang, yung bang Gabriela, yung courage na yan, anak pawis, anak bayan, part ba yan ng NDF, National Democratic Front? Hindi po sila direktang part ng NDF, pero ang nagtayo sa kanila, sir, ay mga kadre din ng Communist Party, pero may NDF cells or ugmo sa loob nila. So may mga members sila na hindi alam ang ganito. That is a very interesting topic for next episode mo, sir. Tama po yung tanong mo. Ang Gabriela Courage Act ay hindi NDF, pero sila ay mayroong mga NDF members sa loob nila na hindi alam ng ordinaryong miyembro nila, so as there are also Communist Party operatives inside them. Ito ay itinatago at palihim na ginagawa upang malinlang at maloko nila ang mga ordinaryong sektor na tinatarget nila tayuan ng ganitong mga organizations na ang nagtayo din CPP. Tama kayo, sir? Hindi sila NDF, pero there are NDF operatives recruiting for the underground mass organization from among the ranks of Gabriela, Courage, Act, LFS, Anak Bayan, among others. Mga kaibigan, sa magitan po niyan, tayo po ay muling nagpapaalam na sa ating palatuntunan na kami po ay umaasa din na sa magitan po ng aming mga pinag-usapan ngayon ay magkakaroon tayo ng mas malalim, hindi pala mas malalim, kundi mas mataas na lakas ng loob para ating ipagpatuloy na isulong ang kapayapaan at kaunlaran sa ating bansa. At ang problema po natin sa kapayapaan at kaunlaran ng ating bansa ay samut-sari yan, napakalawak, napakalalim. Kaya the more na dapat ipinagpapatuloy natin yung programa natin sapagkat ito ang kinakailangan na impormasyon ng ating mga kabayan. Mga impormasyon na dapat maintindihan natin kung saan natin pwedeng i-locate yung ating sarili para tayo po'y makatulong dito sa ating pagnanais ng kapayapaan at kaunlaran sa ating bansa. With that, maraming salamat po at sa pangalan ng aming Commanding General ng Philippine Air Force, si Lieutenant General Allen T. Paredes, at sa pangalan po ng aming Commander ng ATDC, si Major General Pelayo Valenzuela, at sa pangalan po ng dati kong Commander sa 355, si Brigadier General George Blanco. Mga kaibigan, ako po si Brigadier General Samudio,
Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Inihahandog ng Philippine Air Force at ng himpilang ito ang programang gagabay tungo sa kapayapaan ng bawat mamamaya at pag-unlad ng buong pamayanan. Usapang Pangkapayapaan, Usapang Pangkaunlaran.